guys! Mukhang napalayo na naman kayo ng scroll dito sa YouTube at nakaabot kayo sa channel ko. This is another video ng pag-feeling-feelingan natin sa kusina. Kung saan mag-feeling-feeling lang tayo na nagbe-bake, kunyari magaling. Pero pwede na din, okay? And for our video today, gagawa po tayo ng something na nagagamitan natin ng ating mga tsakang banana. So nakikita niyo po ang ating medyo tsakang banana. Marami na siyang mga marks, pero wag niyo siyang i-judge dahil itong mga tsakang banana na ito ay perfect. Actually, pwede niyo pa siyang patsakahin ng mas bongga. Itong tsakang banana ito, gagamitin natin sa paggawa ng banana bread, banana loaf, banana cake, ano man ang tawag niyo dyan. Basta, banana loaf. So, are you ready guys? Ita-transform na natin itong mga tsakang banana to banana bread. Una po natin gawin is babalatan natin itong mga bananas. Tapos imamash natin. One banana. Two. And this is the third banana. So, next ay imamash na po natin. Yung banana, saan na yung pang-mash na? Gamit itesh, i-mamash lang natin. Okay? Yan, effort lang. Effort lang mga friends. Na-mash na natin yung bananas. So, isi-set aside lang natin to. Mamaya na siya bibida, okay? Okay, so ang una pong ingredient ay half cup ng oil, vegetable oil. Next is half cup ng brown sugar. And then, next ingredient ay tada! Dalawang eggs. 1 and 2. Wow! May pa-feather pa si Mayor. So, ika-crack na natin yung egg. One. Second egg. Oh my God. Medyo bayulente yung pagkakawarak natin sa egg mo. Yes! Okay, ayan na po yung tsura niya. And then, 1 teaspoon ng vanilla. Again, ito na naman yung vanilla. Sabi ko sa inyo eh, matagal nyo sigurong makikita tong vanilla to. Okay. 1 teaspoon. Ayan! Ganito na itsura niya. Tada! And next, gagamitin na natin itong mahiwagang mixer. Ang ating napaka-sosyaling mixer. Ayan mga friendships, na-mix na natin, na-blend na natin. Move on naman tayo dun sa mga dry ingredients. Okay, iwan muna natin to dito. There, for the dry ingredients, kailangan natin ng 1 cup ng cake flour. So, harina. Cake flour. Pepper. And next is 1 teaspoon ng baking soda. Next, 1 teaspoon ng baking powder. Oh my God! Oh, natapon. Ha?
So, imimix lang natin para evenly distributed yung ingredients. Alright, now ihalo na natin yung dry ingredients doon sa nauna nating pinaghalo kanina, yung oil. Ano nga ba yun? Basta yung oil, may itlog, may keme. So, ilalagay lang natin ng paunti-unti. Bango! I love it! Yan, tapos ihalo na natin. Lagyan na natin yung remaining. Okay. Ay! May kalat! And now, ganito na itsura niya. Now it looks like this. So, i-add na natin yung saging. Yung mga tsakang saging. And tada! Nagbabalik po yung mga saging. Lalagyan lang natin siya dyan. Now it looks like this. We just have to mix it. Bango. Pero hilaw pa to. Bango niya. Now, ipipreheat na natin yung pinto. Ipipreheat na natin yung oven to 180 degrees Celsius. Ba't ko binuksan? Ipreheat lang. Tapos, mag-experiment tayo. Lagyan natin ng paandar. Lagyan natin ng oats. 1/4 cup. Wala lang, experiment lang. Ang chenes lang. Ganito na siya, ha? Ito yung magiging, paano ba tawag dito? Basta, itong glassware. Dito natin siya lulutuin and lalagyan natin ng baking sheet para hindi siya dumikit. Ganyan, hindi siya masyadong pretty, pero carry na. Laban na yan, laban. Ano ba ako nakalimutan ang ingredients? Yan, ikakat natin para maganda-gandang tignan. Para hindi maguluhan yung oven. Diba? Tanggalin lang natin yung excess. Ayan guys, nararamdaman ko na yung init ng oven. Ito na naman po tayo. Naglalangis at nagpapaligis. So shiny! Shiny, shimmering, splendid. Ready na po yung oven. At, sige. Mapasok na po siya sa oven. Into the food chamber. Tada! Tanana! Hintayin na lang po natin na maluto ang ating banana loaf. Bye-bye! Probably, siguro abot tayo ng 30 minutes sa pagluluto dito sa banana loaf. Ayan. Guys, nakuha na natin siya sa oven. Hey guys, so finally, andito na siya. Meet my baby! I can smell it. Naamoy ko yung banana. And titikman na natin siya. Ready? So mga mare, ito na ang ating banana bread. Ayan, may usok-usok pa. May steam! So titikman na natin. Hindi siya masyadong matamis. I like it. Mainit pa.
And there you go guys. Sana po may natutunan kayo sa ating video today. Please like and share this video and subscribe to my channel para pare-pare tayong feelingera. Okay? So, see you in the next video. Bye! Palit ng pang ASMR.